Angel, i-appointment mo daw tabi ako niya na aga sa PhilHealth. Ano? Ano nga ng PhilHealth? Philippine Health Insurance. Ihaputa ini na dagdag na contribution sa PhilHealth. Piraan ta, di ba? Ta medyo nagagabatan so nagkakapira. May mga reaksyon, mga tugang tungkol dyan sa PhilHealth na iyan. Baka may interview kita, Angel Kang Enot sa PhilHealth. Kasi nga doon nakauron. May interview ba kita, di ba? Si Madam na, i-text mo daw, baka pwede tang makauron. Tungkol digdis na dagdag na kontribusyon mga tugang sa PhilHealth. Ba't ang PhilHealth baga? Iyan, dito man iyan na dahil man napapaduman sa tuya na garong nga na naririfanta. Arog baga mga tugang kang kuan, arog baga kan ano ini kan SSS sa pribado na labor, asin po sa mga government labor workers ano. Nangaya pagurang mo, pag-retire mo, igwa ka kimaririsibi na ngaya pension. Ang PhilHealth baga dai man adi. Mapakinabangan mo pag nagkahilang ka. Oh. Yung man ang ganda Yung man ang ganda So nagbabayad, buda din nagbabayad, alot pariho. Yung man ang ganda Oo, totoo man talaga. May point si Chief Technician Ramir Tanay. Ini si Jing tao naman maray ka Jing gibuntay ni nagari ngayon niyo. Kasalida kay Manny siya ang off-air commentator. Sabi mga tugang kan PhilHealth ngunya na bulan kita tabi na mga nagtatrabaho, mga tugang sa pribado. Buda sa mga miyembro tabi kan mga ano yan, sa mga voluntary contributors baga. Tungkol dyan sa PhilHealth, madagdag mga tugang nin 4% sa premium rate. Ano? I do not know kung paano pag-compute kayo na 4% mga tugang. Ngunya na bulan, ma-implementar kayo ni. Ang karahayan man sa PhilHealth kung igwa ka kainita. Kung baga, ano nga nang apod ka iyan? Ang karahayan niya halimbawa man, mga tugang magkahelang ka, igwa ka ki mga insurance mga tugang na magagamit mo sa mga hospital, maging pribado man upang publiko. Kaya po kita, mga nagtatrabaho sa pribado, mandatory po ang PhilHealth code. Buda, under the Universal Healthcare Law, mga tugang, ang gabos na Filipino, miyembro na po kan PhilHealth. Di ba? Ika kan mga PhilHealth ng masa, i-clarify ta daw ini kung sisayan madagdag mga tugang kang bayad akan mandatory contribution ta, di ba? Paano itong mga nasa PhilHealth ng masa? Paano ito mga tugang nakitatabi na nagbabayad? Buda, so mga dahil man nagbabayad, alagad miyembro kan PhilHealth ng masa, di ba? Paano? Kasabay daw sinda mga tugang sa dapat na maka-eksperyensya, mga tugang kan sinabi ng increase nin 4%. Ano? Ang deduction baga ka ini, lingaw ko lang sa muya, ta so payslip ko. Basta may mga deduction sa muya ka ini. May deduction ka ini. Mga tugang kumperatabi, kung anong pitsa 15, pitsa 30, pinagdididaktabi sa mga empleyado. Bako lang ini so nagtatrabaho sa pribado ha. Halimbawa, sa mga kasambahay, di ba? Ang mga kasambahay baga may PhilHealth diyan. Igwaman mga tugang ki mga unemployed, ba? Itong mga unemployed, tama, yung mga self-employed, mga self-employed, iyan po nagbabarayad ang ki PhilHealth, ano? So meaning po, gusto kong malaman kung natatakaipuhan po na maglangkaw ki premium rates mga tugang PhilHealth. Tan sabi, nakapalamanda initabi sa PhilHealth Universal Healthcare Law. Ano siya ang pwitang mapudang kay ning congressman o abogado. Adi,
nakapalaman ini mga tugang sa PhilHealth Universal Healthcare Law na madagdag po sabihin kung ini nakapalaman sa batas kay puan kay ni kigari legislative action giraray, ha? Kay puan giraray kay ni legislative action mga tugang tangani na maamyenda o dahil po basta na maimplementar ang siring na bagay. Iyo po. O daw da, abangan nindo yan. Mga tugang tama-interview daw kita sa PhilHealth dito sa regional office kini kung ano ang sitwasyon. Natatakay po tang magdagdag tabi ng 4% sa satuya tabi na premium rate contribution. Sa kung ako nasasala, tama ba? Tama eh. Isa nagdadangog tabi dyan ng mga empleyado kan gobyerno. Pati sa government mga government workers tabi, may PhilHealth yan. Di ba? May PhilHealth, meaning pribado o government workers, gabos yan may PhilHealth. Ha? Asin nga ni, maski nga na sudeng mga trabaho, mga tugang mga PhilHealth ng masa, igwa ka yan. Ang hapot, kasabay ito na ma-increase. Kansa indang contribution, sisan mabayad. Iyan ang hapo. Hello, good morning. Yes, hello, good morning, Sir Henry. Yes, sir. Good morning. Ano po may paglilingkod? Government employee ako, Sir Henry. Opo. Ipamang kaming PhilHealth. Yes, sir. Pero sir, ang pigdinidak po sa endo, depende sa sweldo, ano? Depende sa sweldo. Mala nga ni ngunya, nagdagdag 700. So, 700 so deduction sa ko. Na, grabe man. Na paano? O ta, effective ba mo niya na bulan? Ang gusto ko lang mahabot, Sir Henry, kasi ang mga akik pa, pag 21 years old and below, dependent pa. Iyo baga. Ay sindang binabayadan. Oo. Yan, maski 23 anyos na ang akita dahil sa K-12, estudyante man giraray tayong trabaho, pero dahil nasinda poverty kang PhilHealth. Iyo man ang gad, sir, ano, magayon ang point mong yan, ihaputa daw taod-taod yan. Nag-eskwela ba, nagdagdagan ba kiduwang taon, di ba? Nagdagdagan kiduwang taon. Iyo po. Oo. Tama na nga ni Sir Henry, ngunyan, so atik ni, OJT, tika required sindang may PhilHealth. Iyo, sa mga nag-eskwela. Nagbabarayad ngunyan. O paano so mga akik kang tiyos na pamilya. Oo. Iyo. Tama po yung observation mo. Yan ang kahaputan para sa PhilHealth, Sir Henry. Opo, iyo po. Sige sir, kapag nakontak ko, Okay, ihapot ko yan ha. Salamaton. This is a good point mga tugang. Angel, na-text mo yun si Larry. Text mo siya kung pwede kitang mag-upload ha. May point siya, mga tugang, pag sinabing dependent under the law, mga tugang, kung di ako nasasala, 21 years old, iyan po, dependent yan sa diba, ngayon ako, mayaki akong 21 anyos pababa, pag ano yan, igwa yang dependent ko sinta. Pero pag naglagpas na dyan, dahil na, ngunyan, ang hapot niya mananggad, ngunyan baga, hanggang 22 anyos o 23 dahilan sa K-12, nag-ireskwela, di man kitrabaho. Ano yan? Pwede pang apuro dependent yan o anong taban masasabi ka? Hello, good morning. Hi, hello, good morning. Kuya Yes, Henry. sir. Good morning po. Opo, Kuya Henry, kami po ni Mrs. Parehas kami empleyado. Saan po ka po, sir? Government o privado? Opo, si Mrs. po nasa government, tigbabawasan sa PhilHealth. Oo. Ako man po sa privado, parehas po kami tigbabawasan. Iyo. Kunyan, dahil sila nagtugot na saro lang sa may PhilHealth. Iyo So, baga. dapat covered ko. Oo. Covered niya ako. Tapos, ang makamundo po Henry, kita kakaltasan. Tapos, hain na si 15 billion na hinakbas sa PhilHealth. Oo, wala na po balita. di naman nasusog ito, may go. Tawara na nga ni. Oo. Kaya ang puta na po ito. Nakulawang puta na itong kondo. Tapos, Iyo. ako man baga 100% na to. Tapos, Iyo. nakukuha ang benefit sa PhilHealth. Kasi, carry case na baga sinda. Iyo. Bata yan baga, amigo, kung di mo managamit ngayon siya every year, pag next year, mapuong ka na naman, di ba? Iyo po nga ni. Di man, ang hapot dyan, napapasay ng kwartang ina, di ba? Pag nagpa-private ka po, di kayo man sa'yo nakukuha. Yan. Depende pa yan sa, kung anong klaseng helang lang ang dapat may kasabay na PhilHealth. Iyo po
Buda mga laboratory. Sa kalpasan pang dakulaon. Kaya paano sinda nakaubra nung iskalpas ko ka na sa OFW, na iban ba ito nagkatugutan? Uta, ang OFW baga, nasa ibang nasyon. Di ba? Iyo po nga ni. Nakunyaw ka sa ibang nasyon. Kasi ako man ka ito nung Paano magtrabaho? na sinda. Ang manginginabang sa nakan, kung may dependent sa OFW, tama? Iyo po nga ni Kuya Henry, kaso sinda baga nasa ibang nasyon. Duwan sila na pa, alam mo, Duwan- lang sila naman. Ay, hindi naman ito magagamit. Di ba nasa ospital? Yung ba nang ganan mo? Iya, putang pa rin. Thank you. Good morning, Kuya Henry. Thank you. Okay, thank you. Yung man ang ganda di. Yung man ang ganda di. OFW ka. PhilHealth member ka. Siyempre may mga dependent ka. Pwede yan. Ya kung mismo ng OFW, nagkailang sana daiman ano. Yaong ka ngaya sa Saudi, yaong ka sa US, yaong ka sa kunsain. Di man magagamit ang duman. Paano yung man ang ganda di? Hello? Morning, Bibi. Good morning, Monsignor. Good morning. Yes, sir. Oh. Tapos dyan, nata nagkaot ng so, PhilHealth, sa groups na 800 million. Sige para siringil na mga ibang doktor. Yun dapat din niya po. Huwag ka di ba hospital pala? Hospital. Sa Presidente ba ka? Oo. Wala, sa mga pag-release na garan sa Senado. Oo. Ano nangyari? Dain ng bareta ka ito. Dain na. Malangan ba? Binaraguan baga so yaon sa PhilHealth. Binaraguan baga so ka ito. Ito ang dapat. Oo. Oo. Sige sa lang para lang kawa. Okay. Sige ang karabay sa gasolina. Ano daw sabi pagpangadji sa Ukraine? Yan. Oo. Si Zelensky, pangadji saan? Dadahi pagsurrender ang Ukraine. Yan. Oo. Buda agad ang tama sa Diyos na. Bada ka na sabi. Si Putin. Dadahi makita sa Ukraine. Ginira. Yudi Putin. Yun ang kapilok na kunata ng langkuhan mga gasolina. Iyo po. Iyo po. Pag sa kasaro na kita, Yan. pangarasitan mga araw sa ila. Yan. Dakulan magigibo kang pangadji. Di yung masalat. Okay, sige sir. Salamatan po. Tigapon ko itong Monsignor. Sabi kan mga paradangog ta. Ang boses nga niya ka na cooler mo, pang Monsignor. Harap pala nga ng boses kan Monsignor. Ay, Jing, uning aircon, pwede bang dahil pagpampangon sa kuya sa window, pigburak mo sa kanako ang grabing lipot. Matrabil kita, Jing. Baka sipunon ako, Jing. Nakampang sa kuya sa window kang aircon ta. Hello, good afternoon. Good morning. Hello sir, good morning. Yes, sir. Good morning po. Sir, mantabi ako dyan sa SUP. Sige daw, tabi, sir. Bago kita mag-apod sa PhilHealth. Actually, so aki ko, nag-i-eskwela college. Ngunyan ma-OJT. Bigla required kang PhilHealth. Okay. So, estudyante pa ito. Iyo ba gabi? Waki pang kontribo. Di kan mabayad sa magurang. May saro pa pong concern. Tama-tama, tamapon po kamo sa PhilHealth. Ang birth certificate niya, NSO pa. Dahil ako, type 1 PSA. Ngunyan so aki, ngunyan po, nag-ali na digi sarong. Matila dyan sa PSA, tama ako, aki bagong birth certificate. Grabe man kit. Pakiclear. Yung nga na ito, pakiclear man po sa PhilHealth. Ang nangyari ba cancer? Ang nangyari ba cancer? Ang dati ba ngarang kan PSA, NSO, di ba? Yes po, yung nga na po yan. Para nagbagong pangaran, nagbagong pangaran, dahil na inako, so dating NSO. Yes po, pakihap sumapot mo po ta. Yung man ang ganda. Medyo, umaga, nakakalibong sa sistema na matatabay na ako. Maski ito, sir, maski ito hilingon mo sa kong kunaki mo ngunyan, pareho ito kang dating hali sa NSO. Tapos sarang opisina, parang ngaran ang binago.
Yes po. Kaya, naghali na po nga 5 minutes ago. Mapila. Para mapila lang sa PSA. Ay, salbata ng pangyayari. Kairak Pati man. umapot man po. Iya po, sir. Iya po ta. Gastos po baga yan. Additional expenses sa part and parents. Kasayin man mako so Iyo. estudyante. Iyo mananggad. Iyo mananggad. Opo. Opo. Sige po. Sige, sir. Talagang Salamat, po, ah. paliwanag ang Salamat. PhilHealth. Yes, sir. Opo, thank you. Salamat Thank po, you. Maray. Okay, yeah. Ano sabi ni Ma'am Larry? Ilagan. Larry Ilagan, PIO ng PhilHealth. Ano sabi ni Ma'am Larry? Good morning. Possible po if next week, diet po ako na with RVP and PRO V officers. What time po? Baka may nakaurong kita kang inot na sumakonsilo mo nga ni kauron? Gigi ito? Ano nga rin ka ito? Oo, huwag kang magsasalita ng ganyan. Si Ma'am ano ito? O pwede ito? I-text mo daw si Ma'am Larry. Mas kisisay natin, pwede natin kinatadadig din na pwede lamang. Tamay urgent natin na hapot sa publiko. Iyo. Kasi natin natadadig din na pwede ka iyan. Baka may na-interview kita kang, basta ikaw kung natanda na kinaurong kita. Oo nga. Sige, tawagan mo nga kung pwede. Kapatid, Yes, sir. magandang umaga kapatid. Magandang umaga po. Ganito yun. Kahit po tumawag kayo dyan, lahat yan may rason. Oo nga, kailangan magpaliwanag pa rin. Nagpapaliwanag sila in their side, pero yung side natin magbabayad, hindi nila tinatanong kung anong paliwanag natin, bakit tayo umaalma? Maganda ang point mo kapatid. Diba? Nakasulat ba yan? Oo. At tanong Maganda. nun, tinanong ba tayo na kaya ba natin bayaran? Estudyante, magbabayad? Yan ang tanong. Nang ginawa yung universal healthcare loan na yan. At saka, na may ganun palang nakalagay sa batas. Oo nga. Hindi ito nag-aralang mabuti. Oo, kasi sila mag-implementa lang dahil nakapalaman at nakasaad, excuse me, sa universal healthcare law. Yun nga ang nakasaad. Kaya ba tayo Oo. So talagang dapat ipasunod. Pero may posibilidad diyang isuspend sa tulong ng mga magigiting nating mga mambabatas. Kaya nga, dapat kasi, ang point doon, tinanong ba yung estudyante kung kaya nila magbayad? Oo nga. Sa tingin ko hindi natanong eh. Yung mga parents ba na magbabayad? Mm. Additional burden yan sa mga parents. No. Tinanong din ba? Magandang katanungan mo kapatid. Itanong mo yan, sir. Ito pa, Oo. paano ang estudyante magkukuha ng PhilHealth na covered na siya ng parents? Oo nga. Itanong natin sa PhilHealth. Hindi doble-doble yun. Diba, pag ikaw head of the family, covered mo ang family mo? Oo nga. Kasi nga, kung dependent mo siya, pero yung tungkol dyan sa dependency na yan para sa mga napapasok sa klase, suspend, optional na lang yan. Kaya lang, i-clarify natin, yung sa OJT, Oh, di ba, yung dati mong kausap kanina, tinatanong niya, mag-OJT, bakit kailangan ng PhilHealth? Na samantalang covered ng head of the kung family. 21 below siya, dependent pa siya, di ba? Oo. Covered. Paano yun? Oo, yun nga, yun Nalito nga. ako, sir. Itanong natin, kapatid, itanong natin, ha? Nito ako. Okay. Itanong natin, kapatid, ha? Iklaro natin, kapatid, ha? Okay. Kapatid Noel Manalo, iklaro natin yan na mga bagay na. Oh, Angel, bala ka na, kahit sino, kailangang may makasagot sa, kaya lang yung kausap na PIO pala, inasa diet ngayon, mayroong pagtitipon. Hello? Hello, amigo. Yes. Iyan bagang PhilHealth? Hello? Yes.
nakakuha naman so aki ko, tamabalik na nga niya sa kuhaan sa eskwelahan. Sa face to face? Oo. Face to face. Oh. Ngunyan, biglang nag-ano baga, tayo ATF patakaran baga yan. Sinuspend baga? Kaya, bako, ang insurance naman, Migo, bako man lang PhilHealth, pwede ka man kumuha sa private. Okay, pwede. Oo, ngunyan, ang problema, tadagdag nga ning kuhaan, dagdag gastos, Oo. 23 anyos na sa aki, dahil na-covered kang ano yan, kang So, PhilHealth. tama ka dyan. Kaya lang, wala namang trabaho yung 23. Kaya nga ni, Nag-aaral pa, senior high school. Ang dapat ganda mag-clarify ka, bako man PhilHealth, garo IATF, Migo, tapatakaran yan kang IATF. Oo nga. O, tama. Opo, thank you. Sige, thank you Ayun. Mahirap talaga. Nasa Pilipinas tayo eh. Ganun ho kasalimuot ang Pilipinas, kapatid. Sabi ni Rondon Ricaport, Karondon, buwan ng wika pa pala. Oo nga, kapatid. Sa kasalukuyan ho, nakikipag-negotiate ho ang aming kasama na si Angel Mostasa sa mga kaibigan natin sa PhilHealth. Kasi po yung dapat nating makausap pala nandoon sa diet. Tama, Angel? Nasa diet eh. Mayroon no silang pagtitipon. Iminumungkahi ho ng kausap ni Angel na taga PhilHealth na gawin na lang ang ating panayam isa darating ho na linggo. Sa darating na linggo ho. Hello? Hello, Sir Henry. Yes, sir. Ang pinaka-dakulang kaya ka na system, kadakol na tigtatao na nakipuan gibuon, kaya so national ID, ipahiling sa ospital, ako Pilipino, ilibre mo ako. Kung ano naman sana. Di ba ka, Pilipino ako? Igabay kita pa rin Ano na yan? Di ba mayroon tayong universal healthcare law? Di ba? Universal healthcare. Lahat ng Pilipino member eh. Oo, lahat ng Pilipino member, di pag-abot dyan sa ospital, ako Pilipino, kung medyo isoy-isoy, ay natin kainin mo. Oo Di ba nga. ka? Ganun na yan. Pwede man sanang i-simplify. I-simplify, grabe kung ano pang ginigibong ang gobyerno. Oo. Yung magsalita. Sige, sir. Salamat. Iyo mananggat, adi. Iyo mananggat. Anong sabi, Angel? Pasok ka nga dito. Pumunta ka nga dito. Talagang wala tayong makakausap talaga. Wala talaga tayong makakausap ngayon. Sorry, mga kasama. Nag-text back si Ma'am Lery Ilagan. Tama ba? Mula kay Ma'am Lery ito. Sabi niya, may apologies po, ma'am. May event po kami now, ma'am. Kapihan po with media partners in Dait po. Wala tayong magagawa. Ayoko po na mag-comment. Lol. Ayoko po na mag-comment. Pasensya na po, mga kasama. Pasensya na po, mga kaibigan, kasi wala talaga May event doon sa diet ngayon, nandoon sila. May media, kapihan po with media. Bakit tata? Kapihan. Hindi pwede nga lugawan with media o ano nga. Tama? O kaya nga, di ba? Wala talaga, Angela, wala talaga. Wala po. Wala po talaga tayong magagawa, kapatid. Pasensya na po, mga kasama, mga ka-partners, sa mga listeners natin. Nakasulat ko naman yung itatanong natin. Kailan daw, Angel? Next week. Hindi pwedeng bukas, hindi pwedeng... bukas, Friday na, no? Tama, Friday buka, Webes. So, ibig sabihin, hindi pwedeng Friday. Next week, ako ho ay babalik sa programa, Monday ho ng alas 3. At saka 20, anong petsa? 20, Angel, 20, di ba? O di next week at nakausapin natin. Nakausapin natin. Okay? Sabi ni Rondo, ano nga ang nakapalaman? Oo nga sabi ko,
Ladies choice. Latasun ta karon doon. Sarapayon ka dyan. Yan na. Sa kabaga, kakahapot mo baga, nagsaranga na sa problema. Duminakulo na. Yun na nga. Kadako lang problema. Ibig sabihin ho, mga kapatid, mga kaibigan, ibig sabihin ho, ang dami pala na dapat pag-aralan muli ng ating mga mambabatas sa ngayon. Base po sa reaksyon ng ating mga tagapakinig sa ngayon, marami palang dapat pang ikonsidera at pag-aralan muli. Ha? Ang panahon nagbabago. Nagbabago ang panahon. Usually, baka nung kapanahonan na ginawa yung batas, iakma yun sa panahon ngayon. Ngayon, maraming demand. Diba? Marami hong hinihingi kung ano-ano. Mauningani pala. Imagine po, kapatid, ganito. Mayroong kang authenticated photocopy ng PhilHealth mo. Ng birth certificate mo. Ay, halat mo na, Angel. Baka may batas ka ini. Baka may existing longon niya na pinirma na once igwa ka na ki-NSO, pwede na ito. Igwa ihaputa ini. Ihaputa. So, ang author, baga, si Ramon Revilla ang author. Si Ramon Revilla ha? Igwa kang birth certificate, bikulong ko na, medyo nahirapan tayo, kapatid. Igwa kang birth certificate, authenticated kang dating NSO. Binaguan so pangaran kan NSO, ginibotabing PSA, Philippine Statistics Authority. Itong dating NSO, dahil na pwede, dapat kumuha ka ng bago, ng logo po, PSA, ang hapot. Anong pagkakaiba kanduwang yan? Na pareho man. Gato lang payo ko. Anyway, itanong natin next week. Kapatid, sa mga kaibigan natin dyan sa PhilHealth, mayroon na pong implementing rules and regulations ang Universal Healthcare Law. Ay, mayroon na po. Mayroon na po. Matagal-tagal na baga ang Universal Healthcare. Hello? Hello, good morning po. Good morning, sir. Henry. Po. Tungkol lang po ito sa linya po ng APEC. Ay, APEC naman tayo, sir. Sige po. Anong problema po sa APEC na Kasi naman? po, winaidining po ining Kalimbakakay hanggang San Andres. Oh. Nagpalit po sinda kay mga poste. O ngayon? O yan, ini pong linya mikang kuryente. Pagka nag-aagi po ang bako at saka ining mga mixer na darakula dahil nagsisiminto kan tinampo, pirming naguguyod po kang mixer. Duwang mixer ang pabalik-balik. Di hababa. So, wire? Hababa. Nag-complain na po ako sa Bakakay, sa opisina kang APEC. Ang sabi, kagda po ako kay poste, digdi sa rooftop. Nagpatugdok na po ako kay poste. Oh. Kunyan, duma naman po ako sa, nakatugdok ng poste. May lineman na nagtango digdi sa poste, digdi sa purok 5. Pigtatangad lang. Oh. Pag-agi kang mixer, nahiling nindang naguguyod sa linya. Oh. Nagpurutok na nga ni po digdi sa Tuloy niya. sa linya. Kunyan, dahil pirning brownout, nagkarapag-kapag na prejudice, appliances, nagkukurap-kurap na. Dahil nga po sa naguguyod kang mga mixer, nakalaylay na kuryente, Opo, oo. Pirang bisis na po ako nag-complain dyan. Titangad lang po kan lineman. Pigtangad ano po ang dapat lang. kong gibuhon? Ihangir ta po ining mga lineman digdi, sa poste. Opo, Gari makauya mo naman, sir, ng pagmadyan, tatanga doon sa nadi. Iyo po. Totoo po ini. Oh my Napupuli na God. po ako dahil po sa dakulang perwisyo, brownout ng brownout. Kadal-kadal na po ang rep. Duwa Iyo ng po. rep po ining, pagduwa na po ining rep kong binangal. Iyo mong giraray. Oh, anong barangay nga ni po, sir? Anong barangay po kamo? Digdi po sa Barangay Bayandong. Bayandong, Opo. Bakakay.
Opo. Balik-balik ka na pala. Siguro di man may kaso dyan. Nagduman po ako sa lalaki, sa opisina kang apig. Baka Ang kay- sabi, yung nga yata, pabisita ko. Oo. Dahil mang po kinangyayari. Kaya naisip ko, kung dahil nindagigibuhon, makahiling ako kay apig na nagtangad, iyo ang ihahangir ko talaga. Di, dahil sir, po ako nagbibiro. sir, iyan na, gusto sabihin sir, ang purpose kaya na, ang gusto sabihin nito, malipat lang kan drop wire, tama, para di masabitan. Opo, yun lang po. Simple yung nabagay, di nagigibo, adi. Na didos Oo. sa rooftop. Para malipat na sir, di pa nagigibo. Dahil man po pigigibo, kaya kasubang nilang po, nagamit Oo. sa bako. Perang aldaw ka natabi sir, perang busimana na sir. Ara mo sir, ano po, sambulan na po. Ay salmatana, grabe naman yan. Kung kang binuldoser rin eh, so itong bako, siyempre nagbabakog po, pag tindog kang blade kang bako, nakakawin Iyo, ining nakakabig yan, oo. ining linya. Pag Wala. kang mixer po, naguguyod na naman sa linya. Wala. Pero Sige kaya sir. kaya gusto ko po ining ipaabot sa APEC. Pagka dahil po ninyo inaksyonan iniyo, ining anong ini, hindi kung anong maginibo ko po. Iyo. Di man po kiba dyan sir, kamu man sana po ano, di man kibang may araw ka na po, kon. may nagturukod na nga ni po kay Aw dakol. Kawayan. Dakol dyan. Dakol po. Salbatana, pangyari sa maabaka. Kundi nga ni pong street light halos nagdralawit na sa mga kahoy-kahoy na harababa. Okay. Kasi tabi siya ng head kang apik dyan sa makakay, nakauron mo. Ay, sus, kung dahil mo pa mapugol sir ang pasensya, talagang makakagibo ka kilabag sa batas. Iyo po. Nasabutan ko sir ang sitwasyon mo. Naintindihan ko ang sitwasyon mo. Unaon mo po panduan ng repineo. Nakakabig sa minakadal-kadal. Oo. Okay. Sige sir, tapadyanan ko kay Jomar ha. Iyo po. O sige po, maraming Sige sir, salamat po. Sir Edwin. Okay, bye-bye. Opo. Sir Henry. Opo, welcome. Jomar, ako yung natanda ko, Jomar. Angel, pakinatotabi ka ng bayandong, Angel. Inot mo tabi ang bayandong. Jomar na po, didi kaya po pag inapod mo ang digdi, shift tayo, papunta tayong APEC kasi po wala tayong magawa doon sa tanong natin sa PhilHealth. Kasi may nasa dait po sa mga dapat na dapat na magsimbag sa kaputan ta, didi kitang maginibo. At is naibusis ta, mga tugang na iluwas ta, tabi ang sendong boses, tigdi po sa satuya na programa. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Okay, sandali lang ata. Padumanan ko. Gari sa lao naman iyan na. Iro-iro tang iyan. Mga bossing dyan sa APEC. Huwag naman kayong ganyan. Pag may nadiskuido dyan, mabayadan ang damage. Kan sa tuya tabi na... Hello? Jomar, Pa? nagdangog mo sa apod sa kuya sa Kantagabayan. Dungo dahi. Ay, day ko na. Arog kayo ni... Nagpumotor ako. Arog kayo ni... Pwedeng dumuman ka sa APEC. Ade ko, ano nakasakop kang APEC dyan sa Bayandong Bakakay? Igwa da kay APEC dyan sa kwan mismo, sa Bakakay? Oo, igwa. O ta, de kaya ako kimins na makakontak dyan maski sa tabako. Ano yun baga? Sa tabako, di ba? Main office? Sa tabako? May kanya-kanya baga, may kanya-kanya na. Okay, sige daw. Pwede mapasyaran mo sa APEC Bakakay. Taunang concern ka itong caller tang taga Bayandong. Iga pa lang diyang kipigaway dining natinampo sa Bayandong. Oo. Ngunyan, sa kada bes na nagaway din nagtatrabaho, sulin niya, nasasabitan kan bakho. Taso nagapakaribagang linya, at harababaon da. Oo. Ngunyan, so, caller tadigdi, nagpigtaraman sa kan APEC na bumagi mo ka nga sir kiposte, na ura lang ka, tailip, pwede bubugtak nga isulin niya duman. Oo. Kaya kapag ibo sa kipost kilinya, pag nagduman ng APEC, titangad sana. Buda, dakulong pa lang duman sa lugar na ito, ang dapat ayusin ang drop wire, na nasasabitan kan bakho, buda kainin ng mga kuwan, kainin na, ano pa, sa ibang gamit sa construction. Oo. Nasasabitan, pag nasasabitan, siyempre, mina spark, sa endang mga gamit, na ang kuryente mismo.
Iyo, baka pwedeng pakikunik mo sa endata, gusto tang makauron ta. Sambulan na dang balik-balik sa opisina kan Apex sa Bakakay. Di na aksyonan. Salbatan. Pwede pa maano, so pangarang kayo. Di ko na nahapot actually. Pero kung iyan na kung ayan dang pabayandong naan, dakol na diyan ang nagreklamo tungkol diyan. Taday man nakibang pigaway din nga tinampo diyan. Sarong area. Okay, Iyo. Sige na ta anang kulugod sa area pag nag-text back i-forward ko sa imo, iyo. Forward mo na lang sa ako sa pangarang para legit ang pag-follow up ko naman. Yes, Your Honor. Yung tabi, attorney. Oh, sige. Sige, salamat ha. Thank you. Alright. Ay, Busing, so nagapunta tabi sa kuya na taga Bayandong, Bakakay. I-text mo daw tabi sa so pangaran mo. Buda exact location tabi kang kuan, exact location kang harong mo. Iyo, mas ka ko talaga, mauyam ako kailingon mo. So gobyerno, nagigibok pakarhain, ang tinampo. Why dining? Iabot sa poste, mga tugang buda sa mga drop wires, nasasabitan kan mga heavy equipment. Former Municipal Councilor Chris Dalagit, nasasabitan duman. Sinabihan siya na bumugtak nga sir poste, nagbugtak siyang poste. Ngayon na humalangkaw so linya, aw ano ka iya. Balik siya sa Apex, databi, hanggang sa ngunyan dae, o gusto niya ng isabit so taga-kwanduman sa Apex, sa poste. Ihangir ko ngayon. Ihangir ko ngayon, digdi. Sir, so nagdadangog so nagapod sa ko, pakitext daw tabi, sir, kan full name mo. Tapos sir, mahapot ito duman sa Apex. I-text mo daw tabi, sir, sa ibang full name. Buda sa exact location ka na sabi mo, kung baga dakol ka mo dyan, sabay na kukunik naman ni Jomar, buda dapat makauron tatabi sa ere, ito tabi na mga kababayan mga tugang na apektado dyan sa lugar na iyan. Okay? Sige. Mga baretang sendong nadangog, hatod sa Indo, bako na-standby si Lowens? Di man ano? Di man, Jing? O di time check na muna kita. Hatod sa Indo, mga tugang kaan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Wilkins Pure, para sure, mag Wilkins Pure. Bimeg Integra Worm X. Bilis galing, bilis tanggal ang bulate. Now available. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra 3 Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game show for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra 3 Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417 S 2022. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD
Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Ading mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili nin sa wrong main, dagdagan ang match nin sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oral Daw. Mag-ATC Vitasync na sa Oral Daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tamang-tama na ang posisyon ng crane natin dito. Oo, hayaan mo nang malapit sa tore ng kuryente. Hep hep! Ako si Linoy. Kapag nadikit sa tore o sa linya, ang mga gamit pang konstruksyon tulad ng crane, backhoe o truck, pwede kayong makuryente at mamatay. Posible rin itong maging sanhi ng malawakang power interruption. Huwag maglapit ng anumang bagay, maghukay o magsagawa ng anumang konstruksyon sa ilalim o malapit sa linya o tore ng kuryente. I-report ang maling gawain sa TIP NGCP hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. So choose what's laban ng barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes, kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? Elial Pasta, Elial Pasta na yan. Everyday pastability. Pasta, Elial
pasta. Bakal na. Tanganing urual daw espesyal with everyday possibility. Diarrhea pa rin. Kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Grind, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa pag-aasikaso ni Niba, dai paglingawan ang sadiri. Para sure, mag-Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Processed following the Coca-Cola Company global standards. Base sa maghapon, alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Protektado na ba ang inyong mga tsikiting? Magandang araw po sa lahat. Ito po ang inyong Regional Director ng Kagawaran ng Kalusugan, Bicol, Dr. Ernie Vera po. Tulad niyo, ay isang magulang din po ako. Bilang isang padre de pamilya, nais ko lumaki ang aking mga anak na ligtas sa sakit o anumang karamdaman. Ang laban ninyo ang karamihang sakit ng bata ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng bakuna. Narito ang mga bakuna na kailangan at karapatan ninyong malaman upang mabigyan, proteksyon ang ating mga tsikiting laban sa iba't ibang uri ng sakit na nakakahawa. Ang mga sumusunod na bakuna naman ay kailangan maibigay sa ating mga sanggol ng 3 beses bago sila mag-1 taong gulang. Ang pentavalent vaccine ay bakunang nagbibigay proteksyon laban sa 5 sakit. Ito po ay ang mga sumusunod: diphtheria, tetano, pertussis, hepatitis at pneumonia. Ito ay dapat maibigay sa bata ng 3 beses. Isang ineksyon kapag si baby ay edad 1.5 buwan, isang turok sa edad na 2.5 buwan, at ang pangatlong turok sa edad ng 3.5 buwan. Ang pneumococcal vaccine o PCV ay bakuna na nagbibigay proteksyon laban sa pulmonya at meningitis, pamamaga ng takip ng ating utak at gulugod. Tulad sa pentavalent vaccine, 3 beses rin itong binibigay sa bata, kasabayan ng pentavalent vaccine. Ang oral polio vaccine o OPV ay bakuna laban sa lubhang, nakakahawa at nakakamatay na sakit na polio. Ibinibigay rin ito ng 3 beses sa bata. Ang bakunang ito ay pinapatak sa bibig ng bata. 3 beses rin itong ibinibigay sa bata kasabay ng pentavalent vaccine at pneumococcal vaccine. Sa mga nasambit kong mga bakuna, maaaring may pamamaga sa parte ng binakunahan at mataas na lagnat. Kapag ating napansin ang mga senyales at sintomas
ito sa ating chikiting, kumonsulta agad sa pinakamalapit na health center o ospital upang masuri ng doktor at magbigyan agad ng lunas. Ang inactivated polio vaccine o IPV ay isa pang bakuna kontra polio na dapat matanggap ni baby sa edad na 3 kalahating buwan at 9 na buwan. Itinuturok ito sa bata. Mahalagang tandaan natin mga magulang na dapat kumpletuhin ang OPV at IPV upang masiguro ang kaligtasan ng bata laban sa polio. Maaari din ito makuha sa chikiting vaccination days kada huling Huwebes at Biyernes ng buwan ng Abril hanggang Hunyo. Pumunta sa pinakamalapit na health center at lumahok sa bayang bakunahan. Tulong-tulong tayong itaguyod ang kaligtasan at kalusugan ng isang malusog na Bicolandia. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Nasa linya si Jomar, may follow-up si Jomar. Sige daw, baka yaon si Jomar sa APEC, ano? Baka kay Albayta i-connect itong sa problema kan sa tuyang paradangog. Tabaga kung magkapiri ko nini sa reklamo. Kontra po dyan sa APEC. Jomar, ano nangyari, Jomar? Salamat, Pipi Henry. Dengo na ako nagdiretso sa Makakay. Tapagapod mo sa ko, aranin na ako sa Apik Tabako. So, naghapit mo na ako. Sige daw, baka pwede dyan. Baka pwede dyan. Kuni ang sistema. Pagabot sa live interview, Ligaspi, si Pichapat, ang dapat. Pichapat Gutierrez, taod-taod, may interview tabaga ta Miyerkules ngunyan. Hello, BP? Hello? Uner pa ko? Yo. Una ko, uner na. Kaya lang, pag-abot naman na BP Henry, ilinaw ko sa concern. So, pag-istorya mo tabi, Jomar, naglakso pa nga ako. Di ako nakataram. Speechless ako kang Idinulo ko na sa INDA. Ilinaw ko itong sumanangod sa mga poste na sa mga wire na pigtatamaan pag kanbako. Ang protocol databi kayan, ang kung patrabaho kan DPWH, ang DPWH ang dapat na mag-request sa APEC na iirisok ko kumpara noon iyan na bakay na yan. Iyo yan ang sabi sa Takuya, DPWH databi kay po na mag-request sa APEC kung arog ka na may patrabaho sinda sa tangod kan mga linya. Then manong duman so sa poste na igwa ng poste dahil papigkapitan kan linya, ang sabi digdi, kay puan ang detalye para ma-follow up si Antawo, anong purok. Hello, Kenny. Ang detalye ng tigyan sa opisina nito sa Makakay, tabalik-balik na naman sa complainant. Ako na uyam daw kan mga arog ka na rason. Grabe ang protocol ninda. Grabe ang bureaucracy. Ayun sa natin. So complainant, balik-balik na duman sa APEC. Dahil mang kibang complainant duman. Inapot ko siya. Dahil mang kibang complainant. Balik-balik na duman. Buda ang request tabi Jomar. Bako man transfer kang poste. So drive wire halis sa poste. Pasiring duman sa mga arong harababaon. I-request man sa DPWH. Ay, nagkatulog sa payo ko. Jomar. Talaman kaya so bago man ako dagit nagpaliwanag man sana. Nasabutan ko sa informasyon na pinaabot mo BP Henry Casubago, taday ko manadagmog live on air itong nagreklamo na may patrabaho so bako pigtatamaan so mga wire kaya nga ni. Totoo kaya yan. sabi kung DPWH may patrabaho dapat pag-request sa DPWH. At gustong sabihin ninda so DPWH ma-request sa APEC na ibalyo sa mga drop wire? Halis sa poste? Ayuson sa drop wire? Kung DPWH na may patrabaho na, ang DPWH ang mag-request sa sende yun, sabi digdi. Gusto mga tao na pwede mag-request na so drop ilipat duman sa poste na hilangkaw? Ayon sa nata, dahil man minapa-interview yung live, ang gustong sabihin, pag-interview, si Chapat Gutierrez ang sabi ko baga sa imo, nasabi ko baga sa imo, so DPWH may widening. Oo. Diba?
Ang problema ta sa mga drop wire, hali sa poste, harababaon, pigtatamaan kan bako. Ayaw ba nang sinabi ko? Oh, no, tama. So, ang gusto sabihin mo, ninda, ma-request sa DPWH sa inda na ayuson kan apek sa drop wire. Dahil bako na sa mga tao. Oh, DPWs. Sa DPWs din may patrabaho. Dahil ano pero so tao na nga nag-request nga rin, ayuson sa drop wire. Hindi tayo yung tinaram sa ko. Ako report ko man sana so sinabi sa ko. Sabi kan texter ta. Masagrato ring alunan mo kuyahin. Pangyari sa APEC. Iyon pala ng proseso, Jomar. Oo. Basta interview na, pag-abot naman kay Chapat Gutierrez yan. Kung ulitong gusto nakaabot naman na istorya, base naman sa pig-relay ko sa imong reklamo. Kung ma-interview kita, si Chapak ang mapa-interview. Opo. Kung tungkol sa pagbalyo kang paglipat kang drop wire hali sa poste, pasiring sa harong tagusto ilangkaw, ma-request sa DPWH senda. Oo, tayo ang nagpatrabaho. Tayo nagpatrabaho. Tapos na. Kung tungkol naman duman so sabing may giri kay pon gawin magmarsyalo. kung tungkol naman daduman sa pigsabing so iguana siyang poste, makabit na sana. Kay puan anyway sa tabako kaya ako nagkataon nagkapot ka arani ako di side court ay sa apikang tabako di ako nagkapot antaramon kay puan nga kang kidetalye ta dai na maramang kung sisian kakabitan na yan. So ito nang tigtabi. Igwa ito sa Bakakay. Igwa ito sa Bakakay. Igwa sa Bakakay ki-record. Balik-balik itong lalaking ito nagapon sa kuya. Balik-balik dahil. Sambulan na. Sambulan na. Abay siya nata. Agihan ta sa Bakakay giraray. Maray pa. Nagkataon kaya ano ako sa tabako kan pagapon mo. So aniw na ko sa apik tabako. Sa Bakakay naman. Kundi madaman kita pero dahil makabot sa programa mo. Mago signal sa tabako office. Sigurado yan. Dahil na makanto sa programa mo BPN Reta or Arayo. Diyan ang hapon. Diyan mga hapon i-report sa ko giraray. Diyan hapon. Okay, sige. Yeah. Sige. Salamat na. Okay. Ano pa lang ka ng protocol din dadi? Mangyari sa maorado. Alright, Ans Galero nasa linya. Resolusyon na mataonin asistensya pinansyal para sa mga pobreng estudyante sa Legazpi. Aprobado na. Good news to. Ans Galero, i-detalye mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, inaprobahan na kansanggunian panglungsod kan Legazpi. Ang resolusyon na matao o kaya ma-autorisa sa pagtaon nin educational o kaya financial assistance sa mga indigents na mga indigent college students pati naman mga out of school youth sa syudad kan Legazpi. Iniana pag-araman kan DCGB News gikan kay City Councilor Vicente Baltazar ang napamayokan na Committee on Finance kung saan susug sa indang naging pag-uuron may kinaraman sa siring na bagay. Ang 154 na mga identified ng indigent college students as in man 233 na mga out of school youth kan syudad ang makakareceive nin siring na asistensya pinansyal. Sinabi ni Baltasar na katuwang nindidigdian na gobyerno lokal kan Legazpi para maipasar ang siring na bagay kung saan nag-abot sa 1.3 milyon pesos ang kantidad in fondo na ialokar kan gobyerno lokal para sa siring na bagay. Ang 154 college students na mga pobre di sa syudad kan Legazpi makakareceive nin 4,000 pesos ang kada saro. Ang ining mga out of school youth 3,000 pesos man ang kada saro. Sigon kay Baltazar enot na sindang nakapagtao ka nakalihis sa semana ni siring na bagay sa 150 na mga out of school youth since sa paagid ng pag-aproba ni Alcalde Noel Rosal sa siring na resolusyon mas mapapadagos panindaan siring na bagay. Ang napaglaom sa naman kan sanggunian panlusod kan Legazpi gamiton kan mga out of school youth as in man indigent college students ang kwartang makakuha gikan sa lokal na gobyerno para sa indang pag-aadal as in man para sa kagayunan kan sa indang futuro sa mga maabot pang panahon.
Ining mga indigent, sa nag-reskwela ni Mga public na mga community colleges na VP. community colleges and mga Bicol University ngaya. Oo, Bicol University nga VP. Pero dapat klasifikado ka talagang medyo tios. Yes, may mga Kami nag-reskwela requirements. man sa biyon ng mga Mariang Buhay. Goa. Hmm. Ang saro sa mga bigwa prioridad ni Dalig DVP, so mga hali sa pamilya, ang saro sa nangayaan magurang na igualing trabaho. And so talagang tios, kumbaga, kung mabasaran man ang monthly income. Ano, direktang itatao sa aki, estudyante o sa parent? Direkta tabing itatao VP sa Sa mga OSY? mga OSY and mga indigents. Ay, very good man. Yes. Maringan ito na ang ginibo before election. Yung giniban before election, posibleng may mareklamo naman ka. Pwede. Maray man na yan. Tuligdingon niya na after Perang the bilyon election. yan na nakahanda. Ha? Perang bilyon sa pondo. 1.3 1.3 milyon. million. Didit man sana pala ang beneficiaries na pwedeng puro 4,000 na di. Yes, yes. Indigent po da mga estudyante sa government school, public school. Yes, pero College. hopefully the VP, kung ma-receive na kan mga beneficiary nga ni so enot na resolution, pwede nindang i-amend naman for another naman na batch kan makaka-receive kan sila na educational assistance. May next batch. Yes, yes. Sumasunod ka, naman na lang sa Legazpi City College. Pag nahaman na ito, pwede na. Pag naman na. Okay? Sige. So yun, Yung pala VP. na Legazpi College na, may istorya pala na, Angie. Kung kan election baga naging election kung nata ngaya sa halawig na taon de nga nagpabugtak kay Legazpi High School ngunya Legazpi College ngunyan sana. May istorya pala niya. Dua. Ugar istorya ko sa imo sa masunod. Sige, sige. Kung natanday na lawos, ang lokal na gobyerno pala nagbabayad sa mga estudyante kay ito na nag-eskwela sa Bicol University. Yan pala sunod. Imbes na nagbugtak kay Legazpi City Community College, nagbugtak kay mga estudyante na piga pa eskwela kan City Hall sa Bio kay panahon na ito. Yes, tama, ito, tama. ang panahon na ito. Oo. Di ko aram yan. Kiistoryahan naman ako sa laog. Oo, di ba? Di ko aram yan. Kung di ko maski aram ko, di ko man pwede istoryaan. Masabi kang pigdipinsan ko so, konsisay. Di ba? Let the people receive the benefits of the doubt. Beneficiaryo. Okay, sige. VP, informasyon na sa sanggunian panlungsod kay Bahan si Boy, Ans Galero, DCGB. Totoo lang, mga tugang, may rason pala kung natataday kitang Legazpi City Community College. I-share ko sa naman na rin. Nakaurong ko mismo, so nagsabi, may nangayayor nga pagbugtakan, una nga ang ibuntang proyekto. That is why, di po pala na ibugtak iyan kay ito pa, kang panahon ng dating, kan term talaga ni Mayor Noel Rosal. Kaurong ko mismo so nagwangka. Sige, anyway, balikan to na lang yan, tatapos na. Bangkay na nako sa Villar, ipinalubong na, sanakan mga pulis, tawara manin, nagklamar. Jimmy, saan lilubong Jim? Go! Yes, salamat BBB. Pinalubong na sana sa sementeryo. Okay. Na PNP, na bangkay na daw na nagpapataw-pataw sa salog sa barangay White Deer. Ipig balita niya to ini, alagad masarong simana na dahil manin nagsususog, nagkaklamarkan bakay, at dahil manin nakakamidbit sa nasabing persona, mga 5'2 or 5'3 ang taas, kayo manggi medyo kulutan buhok. Durante ka na recover ini, wala manin alugad, nag-indikar na ngaya tinigbas, sinaksa ko, tama nin bala, anhapot nata nagadan ini nagaano ini digdi sa salog sa sakop ka na Hubilyar. Nasa stage of decomposition na kung kaya pinalubong na sana ini kana mga pulis sa pagsabing nangapoda na si Chief of Police Benjamin Reonal sa publiko alagad wara maning kapamilyang naghanap magin mismo mga digdi sa Hubilyar wara manin ka pamilyang nag-indikar na nawawaranin nga kapamilya. Baka inanod ano? Baka inanod. Pero dahil o baka tinapok dyan hali sa ibang lugar. Adi? Wara manin magkusog na baha. Baga maura mainit. Baka tinapok adi? Dahil Dahil man kitama kung ano.
wala man kita Ay pangyari sa maura ro. Manodo yan. Anyway, ay pagaji na lang sukalag ka yan na magagawang kapahingaluan ta. Dahil aram kung ano nangyari sa kanya. dahil manisig Diba? kung pinada ko lang napot kung hain sa ini ni naghali. Sige sa ini, si siyang kapamilya kini. Dahil man masabing nahungkang nasa nainig sa salog. Iyo mananggad. Kaya yan ang Okay. mga kalasaan. Grabe Bigla talaga. na nang butuan bangkay sa salog. Oo. Iyo. Jimmy na salita. Maya papalapon ako. Kaya nagbubugtak sa DPWH. Baka nakamonitor si Sir J. ako niya. Oda. Nagbubugtakan mga boundary marker baga. Ang DPWH, halimbawa ngaya Kamalig, Daraga. May mga boundary marker dyan ay pagbubugtak. Oo. Sa si Kapitanong sa Muracan Barangay Ubalew. So, boundary marker kan uwas, nakalaog sa barangay na ninda. Nasala sa bugtak. Nasakop. Yan Ubalew, sakop kan Pulanggi. Naanap ba na so naanap sa ibang parte kang barangay? Tapos natugbok na sa source kan tubig. Sigan waga-awa ngo niya. Maluyaw na lugod ang tubig sa barangay ninda. Okay. Nag-ibuan ta naman iniki-follow up. Sige. Kung tayo text na lang si amigong Jay. Okay? Ayaw. Sige. Okay, so yan ta, BBP. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Yanda po sa La Playa Village sa Bunot, La Playa, almost 5 to 6 times na nag-on and off ang kuryente a day for almost 1 week na po. Hala, yan, bigas, ano na yan? Talaga, ano, paano daw yan ma-resolve na? Problema ni Mayor Rosal, pag nagasumir na siya bilang gobernador, taro yan sa pwede talaga na magpatawang kiprioridad, ano? Bueno, pasalamatan ko si Engineer Ibo. Ano, tamang-tama, yaon si Lowens, kaya ba si Engineer Ibo, takasuhapon baga sa mga apod nindo, request nindo na kuritan ang tinampo dyan sa may, ano yan, sa may, phone po dyan sa may, ano ini, sa may, Ligas, Chinese Cemetery, hanggang duman sa hampangan kang punerarya baga, duman sa St. Peter's, ano yan, Chapel, diba? Tabo sa Bugtong. Sabi ni Engineer Ibo kasapon sa kuya, within this week ngayari, papakuritan tayo yan. Papabugtakan tayo yan kay Center Lane. Center Line. Yan nga tinampong yan. Ano? Kaya, salamat tabi, busing Engineer Ibo. Tamang-tama, yaon siya. Kaya ba si Lowens, tamay concern kita dyan sa may fasad. Mga tugang sa... Di ko alam kung paano ini. Tapi reklamo sa kuya kasapon man ini. Lowens, kami Lowens. Lowens? Sandali lang. Nabarapodan ko na lang si Engineer. Wala. Lowens? Hello? Lowens? Come in, Lowens. Lowens? Lowens who? Knock, knock. Lowens? Hello, BP. Come in. Sabi kan mga paradaw, kaya ngaya ko ngaya, huwag man magdagong ngaya sa imo ta. Maski ngayon may mga isyo ko, dahil ngaya ko na-stress, na-relax ngaya pag ako nagdangog sa programa mo. Biroon mo, maimao pala na radyo pag day ka na nagpo-programa. Ako, aba ko mag-confirm ka ng pigasara mo, tabat nagdangog. Makulog sa buot kan sa rokatawo. Nagdangog sa amigo ko, na masay noon. Nagdangog. Makulog ang buot kaan? Ha? Makulog ang buot. Pero ka, nagtutubod ka kaan? Partly. Sige na, ano yan si Engineer Ibo? Roger Tabi, VP. Maray na aga sa mga parantabay. Location kan DCGB News niya ang digdi sa Legazpi City Engineering Office. Kay sa opisina mismo, kan sa tuyang maigus na City Engineer, si Legazpi City Engineer Clemente Nong Ibo, an incoming man na provincial engineer kan probinsya kan Albay. Alagad Tabi BP, miyentras na niyan pa siya digdi sa syudad, na ipasabot na so problema digdi sa may post office baga digdi sa Quezon Avenue. May sarong barbershop dyan na naggibo ki pinaril na medyo uro taas ang level sa sidewalk. Ang problema, may mga nakakadarali na, swell and panic kan mga nakaliis na daw, may nadiskwido na. Naling ko man ang gad? Sa pinadala mong picture. Roger to that.
and maipasabot man sa publiko kung ano ang abiso as in gigibuhon na disposisyon kung anong pwedeng maitabang ka na Legazpi City Engineering Office. Opo. May kinaaraman sa siring na bagay, may kinaaraman sa issue na ini. City Engineer, maray na aga po, live kita sa DCGB, balik ko po ang linya kay VP Andre. Hello, Engineer. Maray na aga po. Boss, good morning, boss. Asin sa mga naghihinanyog sa magayon na programa. Garipig Sa gabalos number mo ako, 1 station kan Legazpi City. Garipig, balik mo sa usapon ko sa imo, Oo. Uy, primero tabi, bossing, salamaton ata. Kasi bago pig-announce ko, so sabi mo sa ko na papabugtakan mo na kay center line itong sa may bugtong area. Nag-text ako sa mga nagpaabot kay informasyon kasahapon. Salamaton dang maray tabi sa imo. Dahil problema tabi, boss. Matik talaga yan. Basta kaya kan ka sa tuyang opisina. Matik yan kung anong aga doon data. Katugun-tuguni kan sa tuyang incoming governor. Service to the nation. Service to Legazpi and to service to Albay. Yan. Oh, yan ka mamimiss kay maray pag yaong ka duman sa probinsya. Iya po. Salamaton dang maray tabi. Oh, ay kadua palan, sabi pa minsan may mga paano daw yan may mga instances na po ng tinampong ito. Kadakol kang baybay na nakawagas, Engineer? It's because of the, number one, because of quarry na dapat, alining mga trakta, dapat pag nag-aali, look out pa ini kang mga kan task force quarry na dapat may cover yan, tangaling pagpigpaparos, dahil nag-uula. And then, number two, dapat dahil ninda pag pipasupay kaya ninda tabi, boss. Kaya medyo pag nag-uuntol, naula talaga. Kaya saro yan sa mga bagay. Tapos ikatulo, sa area dyan ng mga, kuminsan may mga ongoing construction, dapat sa mga construction site man, bago ninda paluwason ang sa indang mga equipment, lalo na yung mga dump truck, dapat malinig ang rida. Yan, dapat talaga makuha na yan. Mabantayan, Engineer? Iyo po. Dapat talagang ayusin ninda yan. Sabi kan mga obligasyon. Medyo risky ini sa mga nagmumotor, maski sa may mga di-auto, pag medyo madali na sa rida mo dyan, delikado. Yes, totoo po yan. Totoo yan. Opo, okay. Salamat tabing maritong kulyan. Kaswapon, may nagarapod man sa kota. Siguro na-discuss naman sa mo ni Lowens po, so sarong building baga dyan sa Quezon Avenue. Igwa kay area na so pasad ninda, gari may pilwak, so pagkabugta kam, so itong gari, indalangkaw ninda, pwede ka man hanggang na madali na, pagkasabago pigiling ko po, dahil ko kaya engineer aram kung anong gigibuhon, o sa endo niyo, kung bagay, pribadong establishmento, sabi ko, aputon mi na lang kung anong pwedeng makwandig dita. Kadakul ka na dalinas dyan. In fact, so latest na apod sa ko, na hospital na bayo sulala kita. Tuminama, suribis niya duman sa kantukang simento na elevated. Bibid ko masyado ini na biktima dyan na latest. Ibig na databi dyan ki nagkabiriktima man na nadadalinas. Kasuhapon kampi, may nag-apod sa ko, may nagtiksa kong nagkaapat, nasin na nadalinas man. Pero na po ini sir, ano ang pwedeng kwento kayo ni, ang sistema kayo ni, ining pribadong edipisyong initabi, Engineer? Yes, tama po yan. Ang lugar na yan, sidewalk na yan, pribado yan, pag sadiri yan kang, may sadiri kang building. The problem is, pag siring kayan ko ini man pasabuta sa mga pag-iribata, so may sadiri, na ini-development na siring kayan, na makakapikto sa publiko, dapat magpaarap sinda sa engineering, taning mataunan ma-assistensyanta kung anong pwede nindag i-design na, kumbaga safe sa mga naglalakaw-lakaw. Rest assured, BP Henry Busing na dyan taud-taud lang masugo ako kisarong grupo and then papailingon ta kung anong pwedeng gibuhon dyan and then we will tell tataramantang may sadiri or kita na mismo mo ang mairo kung anong pwede tang gibuhon dyan because mandato tayan as a building official na dapat safe ang mga tao. So rest assured tabi, taud-taud taud lang siguro after lunch solve ng problema mo. Yes. Tanailing ko man ang ganda. Medyo slanting baga. So gani baga slide ang pagkagibo na pag napasala talaga ang tungtong mo, medyo man ang madalinas ka duman. May madiskuido man ang gaduman. Sabi ko nga ni, dahil magkatali di babasolo no, kung ano, importante, makatabang kita sa publiko na, pag nag-uuran baga engineer, yan ang agihan. Yes, again, totoo. Oo. At least matabangan ta kung paano na lang magtarabangan para dahil maulit po na nadidiskuido sa lugar na yan.
Yes, Opo. bossing. Taud-taud Yes, siya. sir. Taud-taud. Ko ang mga sarong grupo, i-pull out ko sa ang pagkaaga kaya bossing didi mga tao may kanya-kanya Iyo. nakatukan na kung anong gigibunin na sa sarong aldaw. I-pull out immediate yan. Takundakul lang nagka-derescuido dyan. Di kita matugot na siring ka nang mangyari. Iyo po. Kasi po masalida sa imo dyan pag gali mo palang tabi, engineer. Day paman yun lang paman. only the governor himself ang pwedeng mag-announce. Di kita masabi na malipat kita because I am still the city engineer of Legazpi. Iyan ang gusto ko sa imo. Iyan ang gusto. Pwede kang safe minasimbag. Okay. Salamat tabi. Salamat engineer. Mabuhay po ka mo. Sige po. Mabuhay ang DCGB tabi. Thank you. Lawrence. Opo. Salamat po, Sir Engineer. So yan tabi BM Henry. Ay, pangyari. Okay na. Pangyari talaga. Napapasinala, Permi. Teka kaya, madagitang kita. May paturo talaga, board member. Ayun na sa'yo. Okay, sige. At yan tabi BP, ining action na engineer. Ako, kampante akong may solusyon yan. Mano ba action yan si engineer? Okay, yan sinabi ka, talagang may resulta yan. Roger sa daan. Okay. So yan tabi BP, ang mga dagdag pang istorya alibigi sa luwas. Ako po si LBD. Hatod dyan sa Indo mga tugang kan mga minasunod. Ang oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Para sure, mag-Wilkins Pure. Level up na si Mommy! Kaya nang ipamper si Baby! Level up sa upgraded Pampers with Rash Shield Improved Design at my biggest ever savings pa from Pampers versus old SRP of select packs. Level up to Pampers today! Pampers. Upgraded Pampers Pants. Alas 9 na. Mga tugang, paaram na po kita. Suya pang mga 4 actions na. Nakanote po yan ni Angel. Mga tugang, gibuan tagipagi na may connector yan sa mga tamang ahensya kan gobyerno. Okay? Salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik kita alas 7, alas 3 sa programang Pinky On sa DCGB. Goodbye! GB us all. God bless us all. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Handog sa inyo ng Tabak Festival 2022 simula June 17 hanggang 25 ang pelikula. Mga eksena ng pananalig, pag-asa at pag-ibig. Abangan ang iba't ibang aktibidad ng Tabak Festival 2022. June 21, Liga Night na may pamagat na Gabi Kung Sumikat ang Araw kasama ang Navy Band at Prettier Than Pink. June 22 ng umaga ay ang Tabak Mobile Legend Tournament, Puppy Love o Dog Show sa hapon. At sa gabi, ang SK Night na pinamagatang Bagets kasama ang Chocolate Factory. June 23, Hataw na Dance Contest sa umaga at Lagrimas Band sa gabi para sa bayarang puso,
Ballroom Dancing. June 24, On the Wings of Love, Pigeon Race. Tinimbang ka, ngunit kulang. Tabacrobat Show. At sa gabi ay ang pasasalamat concert na pinamagatang hanggang dito na lang. At maraming salamat kasama ang Sounds of Manila Band. June 25 ng umaga, ang Bike Competition na tinawag na Mangarap Ka. Sa gabi naman ay ang huling kaganapan ng Tabac Festival 2022, ang Tabac Fashion Show. Tampok ang mga bagong halal na local officials ng Tabaco City. Tabac Festival 2022. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Maggie Magic Sinigang. Mas masarap. Real asim ng sambal. Mas masarap. Maggie Magic Sinigang. Mas masarap. May sarap ng Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggie Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggie Magic Sinigang. Maggie Magic Sinigang. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? Real Pasta. Real Pasta na yan. Everyday Pasta Ability. Pasta. Real Pasta Abilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. Real sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta. Everyday Pasta Abilities. El Real Pasta. Bakal na. Tanganing urual daw espesyal with everyday pastability. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. This portion is brought to you by BMEG Integra Worm X. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 9:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Naglalao man ang Okta Research na posibleng maikonsiderar ang pagbabalikan work from home arrangement sa man iba-ibang opisina, lalo na naglalangkaw na naman ang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila. Sinabi ni Dr. Guido David kan Okta Research Group na halangkaw ang transmission sa mga opisina as in inibase naman sa mga nakaaging data. Apera sa aldawan na magkaiba ang mga empleyados o magkaiba ang mga empleyados na kadaklan sabay-sabay sa pagkaon ang mga inipirming nangyayari sa indoor ventilated area. Sigun pa may kay David na mga katabang ansiring na senaryo sa pagdakula kan kaso nin tinamaan o kan kaso na tinamaan kan virus asin ang pagwelta sa trabaho sa harong. Yan ang pangalas 9 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga